Hiwain ko na ito guys sa mga maliliit. Marinate ko muna siya. Hiniwa ko siya ng mga maliliit pang beef stick. And guys, lagyan ko na siya ng bawang. Din durog na paminta. Then, nalagyan ko siya ng beef nor cube para malasa. Then, lagyan ko siya ng soy sauce. Lagyan ko siya ng lemon. Tsaka sugar. Marinate ko siya ng 45 to 1 hour. Then, tsaka ko siya lulutuin. Ayan guys, ang mga ingredient na aking gagamitin. Patatas, green bell pepper, this one, white onion. Then, after hiwain ko na siya. Guys, hinihiwa ko na ang patatas ng mga maliliit. Ganito lang siya. Ito lang po. Ang green paper.
yung white onion. Gawin ko lang siyang pabilog. Siya guys. Pabilog ko siyang hiniwa. Ito siya. Yung patatas, ganito yung aking pagkahiwa. Ganito. Yan yung green bell pepper. Lalagyan ko ng mantika. Tsaka, ipiprito ko muna yung patatas. Yung patatas, yung green bell pepper, at yung white onion. Susunod po na ating piprituhin. Ayan, green bell pepper. Susunod yung white onion.
susunod na kang gagawin na. Ngayon guys, ang aking susunod na gagawin ay pipratuhin ko na ang aking beef marinated. Ito siya. Ang beef. Ngayon guys, ilalagay ko na siya. Mahinaan lang yung kanyang apoy guys, ha? Para hindi siya masunog. Ganyan itsura niya. Maliit lang guys yung pagkahiwa ko sa kanya na maninipis kasi para pag pinito mo madali siyang lumambot. Kasi pag malalaki, tagal mo siyang pakukuluin. Ito mabilis lang kasi maninipis lang siya. Haluin natin. And guys, ilalagay natin yung sauce na yun. Ilalagay natin ito yung sauce. Yung sauce na yun. Ilalagay ko na guys yung potato. Yung aking prinito na potato. Ito siya. Ito siya guys. Ilagay ko na siya.
So, ilalagay ko yan yung green bell pepper. So guys, yung kanina ko kanina. Laglag pa. Gasan ko. So guys, titignan ko. Sabi ko na siya. Ilagay ko na yung patatas saka yung green bell pepper. Yan na siya. Yung panghuli yung white onion. Isa guys, so nalagay ko na siya. White onion. Nalagay ko na yung patatas, yung green bell pepper, at yung white onion. Yan na siya guys. Ready na guys. Ang sarap. Wala. Yan na siya.